mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit. Ang aral ng Espiritismo sa paglisan ng mga Israelitas sa Egypto. Yun po ang naging tema po natin. Subalit po sa ating po talaytayan ng ating mga kapatid kapag-adjust po ngayon. At ibibigay po natin ang pag-aaral sa ating mga kapatid upang po makipagtawag ang palad po siya sa ating si kapatid ngayon.